Yan, meron tayong gagawin Suzuki Multicab F6A. Ang issue nito ay hard start sa umaga. Ayaw mag-start. Tuwing umaga ayaw mag-start o kaya natigil ng 5 hours. O napahinto yung sasakyan ng mga 5 oras, ayaw na umandar. So ito ang aking nakita. Hindi ko alam kung ano issue nito. Wala siyang sinabi. Hindi niya rin alam na may-ari kung na overheat to dahil nakalawa na siyang gumamit ito. May unang gumagamit ito bago yung kanyang water pump. Nagka-problema dati yung water pump nito o kaya nag-overheat. Ito yung aking nakita. Kaya ayaw daw mag-start. Ayan o, basa yung kanyang spark plug, basa ng tubig. Mukhang may tubig sa cylinder sa kanyang cylinder. Ayan o. Kaya ayaw siguro mag-start dahil doon. Tingnan natin lahat yung mga nakita ko. Ito yung pangalawa na spark plug, basa din. Ayan na, basa ng tubig. Ito yung pangatlo, basa ng tubig. May tubig sa kanyang cylinder wall, sa cylinder chamber. Nabasa ng tubig. So gagawin ko muna rito ay palit muna ng cylinder head gasket. So balitaan ko na lang kayo. Suzuki Multicab F6A. Ayan, may tubig. So balik tayo ng cylinder head gasket. Ulit cylinder head gasket. Try na natin na i-start yung Suzuki na ginawa natin, pinalitan natin head gasket. Ayan, umaga na, tumitilakok pa yung manok. Unang start sa umaga. Ayan, start agad. Start agad siya. So okay na.
Testing. Ay, balik na. Andar agad. Yan, andar agad.